Samantala, Idol, iba't ibang matcha flavored drink naman tampok sa isang cafe sa mga Taram, Pangasinan. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Hindi mo na kailangang bumiyahe pa ng Japan upang malasahan ang premium ceremonial matcha dahil hatid na ito ng Agkapita, the viral coffee shop sa bayan ng mga Taram, Pangasinan. Higit pa sa karaniwang inumin, tampok sa Agkapita ang iba't ibang matcha-based creation na pinagsama ang tradisyonal na lasa at malikhaing timpla para sa iba't ibang panlasa. Inirerekomenda ang matcha latte na nagbibigay diin sa natural at tunay na lasa ng matcha. May lokal na twist din gaya ng banana brulee matcha na inspirasyon mula sa paboritong banana con hielo. Para naman sa mga nais ng native flavor, naroon ang matcha almond gamit ang ceremonial grade matcha para sa mas pinong timpla. Hindi rin pahuhuli ang kakaibang mango matcha kung saan nagsasanib ang tamis ng hinog na mangga at earthy taste ng tsaa. Samantala, agaw pansin din ang tiramisu matcha latte na may layer ng tiramisu cake sa ibabaw. Para sa mas maraming pagpipilian, may non-matcha variant din nito. Ayon sa may-ari na si Maui Reliorta, layunin ng Agkapita na maiparanas sa kanilang mga customer ang premium quality matcha mula sa Japan habang nagiging espasyo rin ang cafe para sa pagpapahinga at bonding. Pinagmamalaki namin, pinopromote namin siyempre from Japan. Premium grade matcha from Japan talaga. So sa lahat ng hindi pa nakakatikim ng ceremonial matcha from Japan, yun, tikman nyo na dito sa Agkapita. Bukod sa kanilang inumin, dinarayo din ang Agkapita dahil sa tanawin ng malalawak na palayan at mountain views na nagsisilbing perpektong backdrop para sa mga mahilig mag-selfie. Sa loob naman ng cafe, libreng mag-enjoy ng pamilya at barkada ang iba't ibang board games para sa mas masayang karanasan. Ngayong Burr months, tiniyak ng Agkapita na marami pang bagong sorpresa at aktibidad ang dapat abangan ng kanilang mga suki. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatag IFM. IFM News. IFM News. IFM News.